lugar na ba to dito? Kakakain tayo ng marang ito ah. Uy, ha? Wala, may marang dito ngayon ah. Mahinok. Mahinok na? Hinog? Uy, mahinok. Hindi ko aakirin natin. Hinok ba yan? Hilaw. Parang hilaw eh. Ano ba talaga? Hinog. Oh, hinog. Anong lugar na ba to? May marang guys. Tara, katin natin. Sino mauna? Pero marunong. Wow! Patay tayo dyan. Balik. Tandaan lang, baka ano, mahulog ka dyan. Baka may bubuyog dyan. Oh no! Damihan mo ang pagkain ha. Yung magsusuka ka na. Nani? Susuka. Guys, aakyat tayo para sundan natin yung isa doon sa taas. Okay. NANI?! Oh no! Naakyat na siya. Sa likod na. Kaya yan? Yung isa kumakain na dun sa taas oh. Kaya yan? Magalaw. Mahirap. So guys, nakakit na ko. Dandahan lang tayo dito kasi ano. Mahirap yung ano. Yung ano nga. Kasama ko. Nakakuha ka na? Meron? Mainom na? Hindi ka makiat? Diyan ka lang. Dito ako, marunong. Mag-antay na ako ng pagkain. May isa. Oh, meron na. Wait lang. Wait lang guys. Laki. Ayan. Lah. Kain, kain. Ano? Sarap yan. Mahinog. Ganyan, Michael Jackson. Wait lang. Mahirap. LOL! Wait lang. Ito na guys, malaki. Saan ba doon? Wala na. Ito lang. Hilaw na yung natira. Ingatan mo yung pagkain natin. Di bali nang ikaw mahulog. Oo nga, hindi tayo kakain. Yan ang pinaka-importante. Hindi yung buhay mo. Di off. Oh, dandan. Pinubala ka doon? Kunti na lang mababa. Nahulok pa, nahulok. Buti na, buti pa to si Michael Jackson, oh. Ang galing. Oo, nagmumunwalk pa. Tinuruan ko rin yung titik. Oo. Ay, ka niya. Oo. Magdadadan sa Yun, oh. Huwag niyong gayahin yun, guys. LOL! Delikado yun. Gago! Delikado yung trick na yun. ang kaya natin mamaya. Putik. Ito na, guys. Sarado mo na. Ugat lang, nalapon. Tignog. Ugat lang, nalapon. Meron na naman? Tara, dito tayo. Saan ba talaga? Saan ba talaga yung ano? Yung pinasya natin. Ewan ko kung saan. Saan tayo? Parang walang bahay dito, ah. Wala talaga kasi bundok na to dito eh. Hirap, wala nang mga daanan.
Pagod ako doon. Ayoko na umakyat ba bukas. Kayo na lang. Uy, ginalaging oh. Mga walang permiso. May iba oh. May iba. Saan? May iba. May iba oh. Matamis yan. Matamis yan. Kaya kasi. Hindi lang. Tikman mo daw, matamis ba? Sampulan mo, sampulan. Oh no! Matamis? Ang sarap. Oh no! Hindi ka nakilig sa jowa mo eh. Sa iba ka nakilig. Tamis. Paring Hindi Roma. totoo yan. Ano ba yan? Kami black bag. Ito guys, may nadalan kaming iba. Matamis daw eh, sabi nila eh. Kaya, Sige nga, subukan mo. matamis ba? Tamis. Hindi totoo yan. Oh no! Kaysa sa ano, yung Maganda to pag pangit na yung mukha mo. Hindi mo na kailangan pumangit. gago. Gangan. Anong oras na ba? 2 oras na tayo naglalakad eh. Ano yan? Nagdadala ka? Mamaya. Mamaya. Maganda Snack. pa to kaysa sa iwanan ka ng jowa mo. Snack. Matamis pa to. Ice cream night cake. Ang layo na ng nilakad natin eh. Grabe dun sa taas oh. Grabe, tumpukan. Tumpukan. Okay na yan? Yan lang dadali mo? Nakakain na to? Ayan. Susubukan natin tong pagkain ng ibon. Ang tinatawag nila dito ay chiris. Tikman natin. Yeah, boy. Yan. Parang may buto-buto pa sa loob eh. Maliliit parang ano. Ang sarap naman eh. So guys, Ay, masarap. namis na parang may ano. Anong tawag doon? Matamis pa sa jowa mo ah. Hindi totoo yan. Dadala tayo ng anong pangalan nito? series daw. Paano masabi? Parang cherry ata to. Gago! Cherry to. So weird. Bisaya na cherry. Paano masabi?
Akin na talaga to eh. Yun guys, may nadaanan kami naman na ano. Ang pangalan nito? Series daw. So Masarap siya. Tsaka ano? Cherry. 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 Masarap si cherry guys. Oh my God! Talagang masarap si cherry. Ibang cherry naman yun. LOL! Damihan mo. Para mamaya. Baka ano eh. Magabihan na tayo ngayon. Hindi na tayo makauwi. Dito na lang tayo ano, magka-camping. Anong oras na ba? Pasado ano na eh. 2 na eh. Ayun ang ulam. Uy. Ay, may tali. Ang tali. Isa lang yung nakain ko eh. Mamaya na lang. Dami ka nakuha. Marami dito kahit isang sako pa kunin. Okay guys, naglalakad naman na naman kami ulit. Kasi malayo pa yung papuntahan namin eh. Okay. Naglalakad na naman kami ulit. Saan ba? Parang Saan ba dito? oh, Tangina mo, ginagawa mo. dandahan ka naman dyan. Pasing lang yun, mulo. Tinitisting niya kung kaya pa ba niya. Mulo. May ano? May nyug. Wala tayo mainom. Wala tayong babyak niyan eh. Ha? May dala ka namang ano, di ba? Hindi, pang bulo ka ano na lang naman. yan. Pang, Design. anong tawag doon? Dala tayo para may painom tayo. May laman ba to? Parang, Wala tang laman to ah. wala na, patay na yan. Ito meron. Ito isa lang. Ano yan? Legit ba yan? Hirap ng daanan dito. Sobrang masukal masyado. Uy. Parang nagkakalusod ako sa dito. Nahihirapan ako sa kalusod. Oh. Ano, makakadaan pa tayo dyan? Palakadaan ko. Wala pa tayo nakitang ano dito, isapa eh. Wala tayong may ano. Uy, may mga katalim ko. Katalim sa ko. Dandahan na, baka may madaanan tayong putyukan. Patay tayo dito eh. Takbuhan labas natin dito. Ang mali. Mali yan daan, mali. Tour guide. Magkakamali din para itong tour guide, no? Ito lang perfecto. Parang juwa mo lang, kakamali rin. LOL! Easy! Pero, bawat mali, sakit. Katina. Uy. Sabit ang mukha ko.